everyone! Welcome back to my channel. My name is Chini. Mukbang na naman! Ang mumukbang natin ngayon ay sisig na pusit at laing with dried fish. Tara, kain na tayo! Try muna natin itong sisig na pusit. Hindi pa ako nakatikim ng sisig na pusit. May lasa. Sarap. May sausawan pala ako. Lemon, toyo, sibuyas, at sili. Try natin with sausawan. Sarap. Laing naman. Ito ba? Kailangan ba ng sausawan? Kanyaman. Combine. Sarap pala nito.
Ito yung sahog niya, ang linis. Itong ulam na to, matakaw sa rice. Kasi malasa siya. Kaya makakarami ka ng kanin dito. Favorite niyo ba yung ulo ng pusit? Ako kasi favorite ko yun. Ang sarap papakal na to. Wala na tayong kanin. Gawin natin kanin. Sarap. Malasa siya. Yun. Paano ba linuluto tong laing? Comment kayo sa baba kung paano to niluluto.
Ayan, tapos na naman ang mukbang natin. Sinabayan nyo ba ang kumain? Anong kinain nyo? Comment nyo sa baba kung anong kinain nyo ha. Please don't forget to like and share this video and subscribe to my channel. Hit nyo na din yung notification bell button para updated kayo sa mga uploads ko. Thank you for watching! Bye!